Kumusta mga salaw? Nandito na naman po tayo para sa panibagong video natin gagawin. Ilang araw din po, siguro mga isang buwan po tayo napatigil. Pero bago po tayo mag-umpisa, please like, share and subscribe my YouTube channel, Volleyball channel. Ngayon po ay tayo mag-unboxing ulit dahil ilang sale na naman po ang dumaan. Nakabagat na naman po tayo ng isang sapatos na naman. Isa na naman pong edisyon ng Jordan. Kita nyo naman po, tila pa lang. Palangat pa lang sa loob. Mura na, original pa, authentic. Ang ilalim po, nakadetalye na lahat. Serial size. Mula sa panabi. Ang logo. Likod po niya ay parang gawa sa leather na may signature. Sulit ang presyo, sulit ang pagbili. Formahan pa lang. Jordan, why not? Jordan, why not? Russell Westbrook. Kaya mga salaw, kung bibili kayo sapatos, ganitong model, quality. Po, nakakita na ninyo ang Jordan, why not? Subscribe lang po kayo para sa ating bagong video. Nandito na lamang po. Maraming salamat sa panonood.